Sabi niya, secret, surprise. May pa-surprise siyang ganap. So sabi ko, ano nang gagawin ko sa plano ko? Lagyan natin to sa freezer. Hey, lobster. Aswang kayo, may bisita na naman ako bukas. Hulog naman to ng hulog to si cabbage. Para naman. Over. Gara na sabi. So good, babe. What do you do to the noodles to make it so tasty? Oh. Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning! I woke up happy today. Nakatapos ako mag-edit ng isang video. Maaga pa, guys, pero nakatapos ako ng isa. Ang aga ko nag-start kasi. Pero it's 10:39 ng umaga. Dumating yung hinihintay ko. Nag-order ako ng seafood online. Ito, may sitwasyon ako. Kasi diba, Valentine's, lagi na lang si Dan yung nagpaplano. Ito yung gagawin natin, ito yung gagawin natin. So sabi ko, instead of like going out and eating out, gawa ako ng restaurant quality food at home. Yun yung inisip ko. So, on Monday, nag-order agad ako ng seafood kasi ito ding si Miss. Nag-upload siya ng video where she cooked the crayfish, yung lobster, and then naggumawa sila ng mukbang. And I was like, oh, I'm craving for seafood. So, gusto ko mag-lobster. And so, I ordered lobster. So, yun, happy-happy na. Order na ako ng lobster. Tapos, pinaschedule ko siya na i-deliver ngayon, Wednesday. Kasi frozen yung binili ko eh. Nandito na siya. Dito na pala siya. Very happy. Anyway, nagmukbang kami na Dan nung Monday din. Same day na nag-order ako ng seafood. Tapos, sabi niya, oh, Valentine's sa Friday. Sabi ko, so ano plano? Kasi inisip ko, wala siyang plano. Kasi nga sobrang busy namin, guys. Sobrang, ang dami namin ginagawa. So, I was thinking wala siyang magiging plano. Tapos sabi niya, pupunta tayo sa show. So, sabi niya, remember, nag-book na tayo matagal na. Sabi ko, nag-book pala tayo ng Adelaide show. Tapos sabi ko, anong oras? Sabi niya, secret, surprise. May pa-surprise siyang ganap. So sabi ko, ano nang gagawin ko sa plano ko na dinner kami at home with like restaurant quality cooking. Kasi hindi ko talaga alam kung anong gagawin niya. Ayaw niya talaga sabihin. Alam ko na pupunta kami sa show, pero ayaw niya sabihin yung oras. Hindi niya din sinabi sa akin kung anong oras ako dapat mag-ready. Hindi ko alam. So, hindi ko alam kung magagawa ko to on Valentine's Day. Pero kung hindi ko man siya magawa on Valentine's Day, gagawin natin siya like the day after maybe. I don't know. But, hindi ko pa siya na-open. So, let's open it. I got lobster and pinili ko yung pinakamalaking lobster nila doon. Kasi nga, diba, inisip ko, bonggang dinner namin to ni Dan at home. Pero no. Woo! Oh my gosh! Hala! Ang laki kasi ng box, pero ito yung laman, guys. Yan yung laman. Frozen cooked lobster. Meron silang hindi cooked. Meron din silang cooked. Pero inisip ko kasi nga sobrang laki nung bibilhin ko. Hindi naman sobrang laki. Pero ito yung pinakamalaki nila. Sabi ko, yung cooked na lang yung bibilhin ko. Para hindi na ako mahirapan magluto dun sa malaking uncooked na lobster. So yan, frozen cooked lobster. Ito is I think 1.1 kilograms. Oh my goodness, that is big! Tingnan nyo naman yan, guys! Exciting! Gagawin ko yung same na ginawa ni Miss at saka ni Michelle. And then, I also got this kasi nakita ko siya. Ano siya? Natural lobster stock. O, diba? 2 kilos. This is $30. And this one is $121. So, 151 yung nabayaran ko and free shipping na siya. So, based sila sa Adelaide, Ferguson, Australia. So, nagde-deliver sila. I'm pretty sure they can do next day delivery. So, in-order ko siya nung Monday. But then again, nagpa-request ako na ipa-deliver siya on Wednesday. And it arrived. Wala pang noon. Nandito na siya. So, lagay natin to sa freezer, guys. Hala, parang mahirapan ako dito sa malaki. Kasi, paano kapag... So, dapat i-thaw ko siya lahat, no? Paano kung konti lang yung ano ko, gagamitin ko? Yun din. Pero natural lobster stock siya, guys. Medyo may kamahalan, $30. Pero sabi ko, i-ano natin siya, i-try natin siya. Excellent stock is the foundation of any good recipe and can be used in a risotto, stir-fry, pasta. How to store. Okay. Keep frozen. Once thawed, keep sealed and refrigerated at 5 or
Refreeze. Okay. So you can refreeze. Alright, that's fine. Lagyan natin to sa freezer. Hey, lobster. Nakita ko talaga yung video ni Miss. Ililive ko siya dyan sa taas ha, yung video ni Miss. Gumawa sila nito guys. Sila talaga nagluto. Yung binili nila is fresh lobster talaga to. Sila nagluto and then nagmukbang sila. So sabi ko, ay, ito ba namang babaeng to? Magpapainggit. Lagay natin yan sa freezer. I'm cooking my lunch. Patatas yan at saka onion. I will be cooking pure foods, corned beef. Ayan. Inubos ko yung isang patatas. So, medyo madami siya. Ayoko kasi masayang siya. Makakain ko din naman siya. Not necessarily today, but I'll eat it. Nintay ko lang na maluto siya before ko ilagay yung corned beef kasi ayoko naman na masunog yung corned beef. Guys, sila nandun sa labas. Kunin namin yung package ko. Tapos, punta rin kami ng shops. Gusto kong magpansit. Feeling ko marami to. Dami kong text, emails na natanggap. There's one, but I'm pretty sure there's a lot. Really busy girl. Yeah, I know. There's 5 in there? I think so. Yeah. Oh, go back. That's good. Good for us. One. Still the same company though? Or? Nah. Oh, hold on. Oh, Sorry. Alright, now that's done. Punta tayo sa shops, guys. Bibili lang tayo ng ingredients for pansit. I also have chicken breast types. If you want me to cook lunch for you, that chicken breast with spinach that's and... good. Yeah, do that. Yeah, I can do that for you. That's not on my list, but just remember that we have to buy that. Is that cool? Something I love? Sige. Sarap. Yung nasa lista ko kasi yung ingredients para sa pansit. Busy man. We're home! Si Dan pala kanina nagpunta sa Asian shop. Sa shop ni Ate Cheryl. Nagpabili ako kay Dan ng pampansit because gusto ko nga magpansit today. Ito. Di ba ang galing? Bihon. Tapos ano na siya? Sachet-sachet. And then canton. Ayan. Konti lang naman yung gagamitin ko kasi ako lang naman. Sarap, oh. Meron pala silang ganito. Tingnan nyo, oh. Oh. Diba? Thank you, ate. Thank you. Yung shop niya, guys, kung naghahanap kayo ng mga Filipino shop, kung naghahanap pa kayo ng maganda at saka murang Filipino shop, kay ate kayo. Asian Spices. Where is it, my love? Power Hills West. Para Hills West. Ililive ko yung address at saka yung pangalan ng shop niya sa description box. Start na tayo. Meron ako mga package, bukas ko na yun. Ano yun, nasikasuhin. Ang init Tino ko yung chicken. So, gagawin ko sila nung chicken na gusto niyang, ano, yung may spinach, may cheese. Oh my gosh, do we have cheese? Danny boy! Yep. Cheese! What about cheese? Your cheese for your chicken. Cream cheese. Just the cream cheese. Sorry, babe, I forgot. You can just go to Foodland. Yeah, it's okay then. And maybe get one more of this as well. We have one. Just one more. One strawberry one. Okay? This is for the... It's okay now, can I wait a little bit? You can wait. Yeah, it's fine. Maghuhalap tayo, guys. So, nagpunta kami sa Kmart at saka sa Kohl's. Ito sa Kohl's. Dalawa to actually. Package ko yan. Bumili kami ng dalawang cake. Kasi masarap to. Uy, in fairness ha, sa Kohl's, masarap to. Tapos mura lang siya. $5 lang siya. Sponge cake siya. And yun yung maganda. Gusto ko sa cake, yung sponge. Ayoko yung mud cake. Ayoko yung thick. And masarap to guys. Tapos meron pa siyang ano sa loob. Basta masarap to. And dinalawa ko kasi meron akong balak sa darating na ano. Alam niyo na, yung sinabi ko sa inyo kanina, diba? Meron akong isa pang balak na gagawin dito sa isa sa cake na to. Mag-i-expire siya ano pa sa linggo pa. So yung isa, kakainin namin. Yung isa, yung sa balak ko. So yun yung kakainin natin kasi medyo na-dent siya. Lagyan natin to sa fridge. Ay, excited ako dyan. Sana magwagi ako doon. Ito, ay nako, hindi to healthy guys ha.
Pero masarap siya. Kasi wala siya sa healthy section. Yung infusions na chips, masarap to talaga, promise. May nakita ako sa Instagram na nagtag sa akin na nagustuhan din to. Masarap, diba? Lalo na sa mga mahilig sa chips dyan. Masarap to. Ito yung sa healthy section. Kasi sa Kohl's meron silang section na healthy food daw. So, ito, cheese rings na walang cheese. Parang ito ata. Yan. Wait. Yeah, parang, saan ko ba nakita na sabi niya wala siyang cheese? Or baka may cheese siya? Cheese rings. I swear, may nakita ako kanina na sabi free from cheese. Or baka na ano lang ako. Pero sabi niya, I'm free from gluten, wheat, nuts, and egg. So, wala siya. Try natin, ha? Kasi, ang sarap niya tingnan. Kung masarap to, ito na lang yung chips natin kasi healthy pa siya, diba? Tapos, $2 lang to. Ito, mga 3, 4. Medyo may kamahalan ito, pero masarap siya. Meron siya iba-ibang klase actually, guys. Merong mac and cheese, pero yan, sour cream and herb flavor. Ang sarap niya. Okay. So, ganito yung itsura niya. Ayan. That's cheese. Kung wala siyang cheese, then hindi ko na lang alam. Oh my gosh, masarap. Try nyo. Kohl's. Healthy daw siya. Agbo yung sodium. 186 yung sodium nito. Ito. Parang hindi ata maiwasan sa chips yung walang sodium eh. Agoy. Mas mataas pa yung sodium nito guys kaysa dito. Ito 118. Ito 186. Ay, ako. Kaya siguro nasa healthy section siya kasi wala siyang gluten, walang wheat, walang nuts, and egg. Sa yung mga taong allergic sa ganun. Pero yung sarap nito, promise, ang sarap nito. Okay, continue tayo. Bumili ako nito kasi nga meron tayong balak na gawin. Icing decorating kit. Kala ko ang mahal-mahal nito kasi walang presyo doon. 75 cents lang pala. Ito, croissant, frosting, food coloring, bread. Ito, eggs. And then, capsicum para sa pansit, spinach para sa chicken udan, garlic, snow peas. Ayan. Naghanap ako ng green beans. Walang green beans eh. Ano ko saan pansit? 2 avocado. Ito, walang half. Half sana yung hinahanap ko pero walang half. So, ayan. Whole cabbage, strawberries at saka blueberries. Kasi guys, may bisita ako bukas. Huwag kayo, may bisita na naman ako bukas. Yung 2 bata na pumunta dito. Pupunta na naman sila bukas. Itabi lang natin to, tapos magsimula na tayo magluto. Guys, so na-prepare ko na yung mga ingredients ng ating pansit. And I've decided na gagamitin ko is 4 na ito maliliit. I'm not exactly sure kung ano yung magiging resulta niya kasi like, it has been a long time since I cooked pansit, but that's alright. Nanonood ako ng mga videos. Meron ako nakitang video, sabi niya, wag daw isuk yung pansit sa tubig kasi daw ma-absorb niya yung tubig. Walang lasa yung tubig. Yung ginawa niya is, dinamihan niya lang ng tubig, yun nung nagluluto na siya, tapos nilagay niya dun yung pansit. So yung gagawin ko is different. I'm gonna soak it, but not with just water. I'm gonna soak it sa chicken stock. Kasi meron akong chicken stock dito na hindi ko alam kung saan siya gagamitin. Kasi namali ako ng bili nito. Beef sana yung bibilhin ko. Nakuha ko chicken. Sabi ko, yan na lang yung gagamitin ko kasi yung meat ko din ngayon is chicken, not pork. So, lalagay ko dito yung 4. Tama ba ito? Sobrang dami nito. 3 lang kaya yung gagawin ko. Siguro magta-3 lang ako. Baka ang dami. Wait, mag-start lang ako sa 2 kasi baka ang dami. Tapos baka masayang lang. Papakainin ko yung mga bata nitong pansit ko. Mandasal sa akin bukas papakainin ko sila ng pansit. Try natin to guys. O diba? So hindi siya tubig. Malasang malasa ang ating pansit. Na-ready ko na, na-chop ko na lahat ng mga
ingredients. Chicken. Nag-edit ako kanina nung vlog na sabi ni Dan. Sabi ko na, Barbie, tawa ako na tawa para akong tanga ako na mag-isa. Okay. Dalawa na lang. Dalawa or tatlo? Meron pa kasi, maglalagay pa kasi ako ng ng kanton. Ng konti. So, maglalagay ako ng kanton ng konti. Guys, ang sarap naman ito. O, tingnan mo. Dalawa na lang, no? Tapos, kanton konti. Kasi ayoko naman sobrang ganihan. Madami lang yung chicken ko kasi wala na, na-thaw ko na eh. Ayoko naman na ibalik siya sa freezer. Mali naman yun, diba? So, wala na akong magawa. Na-thaw ko na. Ayan, dito na yung mga ingredients natin. So, meron tayong chicken. And then, carrots. Hulog yung ibang cabbage. Snow peas, cabbage. And then, meron akong half of a capsicum dito kasi yung capsicum malaki. Saan lang natin to sila? Mahulog. And then, I also have garlic at saka onion. Ayan, kumpleto na. Lalagyan ko din siya ng hulog naman to ng hulog itong si cabbage. Para naman. Ayan. Yan yung wok natin. Wow naman. Ang tagal kong hindi nagamit itong wok na to. Okay, let's start. Oil. Garlic. Ay, gusto kainin yung cake dough mamaya. After ng dinner, mamaya ka sa akin. Ayan, pwede na natin ilagay yung chicken. 4 na chicken thighs. Ayan guys, lagyan natin siya ng salt and pepper. Oyster sauce. Hello! Is that still okay? Guys, may pagbabago na mangyayari. Wala akong oyster sauce. So, si Dan umalis, bumili ng oyster sauce. Okay lang kasi meron din naman siyang bibilhin. So, yung gagawin ko is lulutuin ko na lang ito kasi set aside ko siya. So, yan. Okay na yan. Lalagay ko na lang din yung ibang gulay. So, carrots. Hala, uy, ang dami nito do. And then, capsicum. Sana kumain yung mga bata nito. Makain kaya sila nito? Makain naman siguro yun eh. And then, snap peas. Or snow peas. Maya-maya ilagay natin yung cabbage. Yan na muna. Hintayin ko lang na medyo maluto yung ating ibang gulay. Tapos ilalagay ko yung cabbage. Maglalagay din pala ako dito guys ng isang maliit na chicken cube. Sobrang liit ng chicken cube namin dito or yung mga cube namin. Gusto ko lang siyang i-break. Ay, hindi ko siya ma-break. Okay, dyan ka na. Mix natin ng maayos para ma-dissolve yung ating atigas mo Iba ka din. Sana nilagay ko siya sa tubig. My bad. Sorry. But that's alright. Ayan, okay na yung ibang gulay. So, ilagay ko na yung cabbage, guys. And malapit na to. Ayan, nice. Ay, it reminds me of chop suey. Gusto ko tuloy mag-chop suey. Ang sarap na niya tingnan, guys. I-off ko yung ilaw, para makita niyo na maayos yung kulay. O, diba? Ang yummers na niya tingnan. Alam niyo, okay na to. Pwede ko na itong iset aside. Tapos, hintayin natin si Dan para masimulan natin yung pinaka-pansit niya. Alright guys, so nandito na yung, naluto na natin kanina. Lalagyan ko siya ng konting chicken stock. Konti lang, kasi meron na tayong chicken stock na nakasoak doon sa ating pansit. And then, ito. Hindi ko na alam kasi nakalimutan ko na. Pero basta ganyan, parang ginunito yun lasang Pinoy. Okay lang yan. Basta masarap yung ending. Okay lang yan kahit paano mo niluto, diba? Lagyan ko siya ng oyster sauce. Meron kaming oyster sauce pero nag-molds no guys. So, uy, mag-ingat kayo. I-check nyo talaga before nyo gamitin. To think na hindi, parang dami. Parang ang dami na. To think na hindi pa yung ganun katagal sa amin pero nag-mold. So, ayan, ito yung part na hindi ko sure kung ano unahin, pero okay lang yan. Maglalagay ako nito, konti lang sa ice cream. Hala!
Like, it comes with this? Sauce mix? Yeah. Ah, I didn't know that. You wouldn't have needed the oyster sauce? Yeah. Save it for next time. I can use that next time. Konti lang naman yung kailangan ko nito eh. I'm not gonna use all of this anyway. So I'll use that for next time. Yung pinanood ko kasi na video ni Panlasang Pinoy, walang kanton guys. Pansit bihon lang talaga siya. Ayan, hintayin lang natin na lumambot yan. Char. Parang alam yung ginagawa. Hintayin lang natin na lumambot. Bilis lang naman eh. Parang lang naman itong noodles, diba? Ito yan yung sinaw ko oh. O, diba? Masarap yan kasi. There you go. Ayan. So, lulutuin lang natin yan siya dyan, guys. Tapos, kapag luto na yung pansit, ilalagay natin tong ating sahog. Tapos, yun na. Guys, ganito na yung itsura niya. Mauubos na. Parang paubos na yung tubig niya. So, ilalagay na natin to. Ayan. Oh my gosh. Tagal ko na hindi nakakain ng pansit. Babe, what is this? Pansit. Pansit. Do you need rice? Sorry? Do you need rice? No. I have rice, but do you want to eat rice with this? No. Okay, that's good. These carbs and carbs and carbs, my love. Oh my gosh, that looks good, babe. Yeah, it does look good. Oh, it looks good, huh? With a canton, you know? Ay, nakaka-proud naman to. Mix lang natin to, guys. And okay na to. Ay, tikman pala muna. I'll just mix it properly and then I'll have you taste it, okay? Okay. Titikman na ni Danny Boy, guys. Taste it, my love. Let me know, okay? Be honest. So I can. I'll be honest. Yeah, I know. Hot. Over. Gara na sa So good, babe. What did you do to the noodles to make it so tasty? Oh, yes. I actually soaked it in chicken broth Did you? instead of just water. This is probably the best pancit I've ever tasted in my life. I only cooked pancit twice. Ever, like from even other people. Aww. The best. You're just bullshitting me. What the heck? Hot? That's so good. That's so good. Oh my god. Nigar. Oh, Babe, are you... Why? Oh, good, babe? the best. Babe, busy. Nah, it's really good. It's really good. Is it? You've done a good job, yeah. It's really Aw, thank you. good. No, it's actually really good. Okay, that's good. And I do need that. Oh, good, babe? Yeah. It's Okay. gonna move it from the edges, but it's burning. Yeah, oh good. Turn it off, please. Tikman ko, guys. Baka kailangan pa ng more pa. Pero sabi ni Dan, kahit naka-off na yung cam, sabi niya naman, kahit naka-off na yung cam, sabi niya masarap daw talaga. Kumakain kaya yung mga bata nito. I'm gonna have the kids try this tomorrow, malam. Will they like it or not? Yeah, that's what I do. Oh, this is spaghetti. Yum! Guys, this is so good. Kung mahilig kayo sa sponge cake, yung spongy talaga, ang sarap nito. Coles, $5 lang. Ayan yung aking piece. Tapos na ako kumain ng pansit. And married at first sight na. Timing na timing. Kakasimula lang. Dinner party nila ngayon. Hala, hindi sila magkasama. Kakasimula pa lang. Late na, guys. Tapos na yung married at first sight. Ilagay natin yung... Kasya ba ikaw dito? Parang hindi kasya. Lagay natin sa baunan, lagay natin sa fridge para hindi masira. Papakain ko to sa mga bata bukas. May prutas naman ako, so hindi lang naman ito yung papakain ko sa kanila. Gusto ko lang i-try nila. Kasi I don't think na-try nila yung... Yeah, parang wala pa sila na-try ng Filipino food. Si Dan parang nakadalawang nakadalawang plato si Dan. Ako isa lang eh, kasi alam niya naman ako, hindi naman ako masyadong... Ay sus, kasya lang pala dun sa Akala ko ang dami pa, kunti na lang pala. Masarap siya, guys. I-try niyo yung ginawa natin kanina. Masarap siya, promise. Yummers! Oh, diba?
Gabi na guys. Tapos na ako mag-mask. Tinanggal ko na. Natutulog na ako. Nakalimutan ko. Kailangan ko pala i-close yung vlog. So, yun na yung vlog. Si Dan tumakbo yan. Galing, galing. Good job, my love. Uy. Good job. Thank you. It's alright. That's it for this vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did. Please subscribe kung nagustuhan nyo yung vlog. And kung gusto nyo mag-subscribe. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye. Good night, my love. Good night. Mwah.